So, good morning again mga kapatid at mga kaibigan, at welcome back na naman sa ating Facebook page at YouTube channel. So, for today's video mga kapatid, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko sa aking trabaho, no? Trabaho ko dito sa Las Piñas, no? So, first time ko makapagtrabaho ng ganitong klaseng trabaho, no? Sobrang pagod talaga yung katawan mo sa trabaho na to, dito sa napasukan ko na to. Kasi isang unit, no, sobrang nakakapagod. Tapos kailangan 2 to 3 days matapos mo na yung isang unit. Ganun ka bigat yung gagawin mo sa trabaho dito sa pinapasukan ko ngayon, no. So kape muna tayo dahil maaga pa naman. So hindi muna tayo makapag-share ng Bible verse gawa ng nasa trabaho pa ako, eh. So kung ano muna yung ginagawa ko sa trabaho ko, yun lang muna yung ipapakita ko sa inyo. So pag-uwi ko, doon na lang tayo mag-share ulit ng Bible verse, no? At napakatagal ko nang nagkatrabaho bilang isang construction worker, pero wala pa ako na ipupundar sa buhay ko, no? Wala pa akong nabibili na mga dapat kong bilhin bilang isang tao. So siguro dahil nga wala tayong masyadong pangarap sa buhay, parang ganun, kaya hindi natin nabibili yung mga bagay na gusto natin, no? Gusto natin kasi happy-happy lang, enjoy-enjoy lang. Pero na-realize ko ngayon, tumatanda na tayo, so kailangan pala makapagpundar tayo ng mga kailangan natin para pagtanda natin, no? Kagaya ng bahay, no? Ganyan, isang importante yan sa tao, eh. Kasi mahirap mangupahan. Pag nangungupahan ka, napakalaki ng ano mo, ng gagastusin mo buwan-buwan. Magbabayad ka ng bahay, tubig, ilaw, kuryente. Pag may sarili kang bahay, ang problemahin mo na lang bahay, ilaw, tsaka kuryente na lang. Pero kapag ka nangungupahan ka, sakit sa ulo yan. Kasi yung bata pa ako, na-experience ko yan. Kasi mga magulang ko, hindi nga mayaman. At ano lang, mahirap lang din naman yan. Tagal namin nangupahan dati. Siguro kalahati ng buhay ko siguro nangupahan kami. Tapos nakikitira lang kami sa mga kamag-anak namin. Ganun kahirap yung buhay namin. Hanggang ngayon naman, mahirap pa rin. Wala ang pagbabago. Shoutout nga pala sa lahat ng mga construction worker dyan, no? Saludo ako sa inyo at proud ako sa inyo, no? Proud to be bilang isang construction worker. Kasi yung mga magandang building at syudad dyan, sa mga lugar na pinupuntahan ng mga tao, eh, isa tayo sa gumawa nyan, no? Bakit maganda yung lugar na yan. Kaya proud ako sa iyo, proud ako sa sarili ko bilang isang construction worker.